Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus mga kapudibis at meron tayong mainit na kape at rice namin mga kapudibis. Single or sinang... rice. Yes. Ayan mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay kapampangan mga kapudibi. Mga tana po. Opo, manyaman ng ulami kasi humuran. Umaulan. Paksi. Di ba? Cheers. Cheers. Kape. Mainit na kape. Mapait. Mapait. Syempre. Sabi mo yung sabaw doon. Pagka walang king kape yan. Mga tano, sige. Salbag pa mo yung nasi. May manyaman din. Ay, maulan po, ne. Ingat Yes. po tayong lahat. Sa amin, di na nawala yung tubig. Oo. Nagbabangka na lang si Valerie papunta Oo. dito. Baka kami na yung aalis dito yan. Ganito. 2 weeks na tayong ganito, ne. Siyempre, ang unang subo natin. Unang subo, bangon sagad. Gusto mo maparas. Ay, oo nga, no. Ako din maparas. Manyaman niya. Ay, Oo, maparas mo na nga pa. kapit ko niya. May aguli. Kapit kaya kaya niya. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tao mo. Ano, ma'am? Sinasandwi, oh. Sarap lang ang palaya. Ang lalaki. Naman. Dapat kahit tag-ulan na mga kapudibis, maganda pa rin tayo. Nakasuot yung pilik mata, yung kilay, parang ano, tari ng manok. Ay, kung tayo. Ay, meron. Ito. Wala na. Yaman. Hindi siya mapait. Di ba, makapudibis manyaman yung pamakanis yung mumuran. Paksi, Payless, Ebon. Ay. Tuyo. Niya. Sardinas. Ay, Diyos ko dahil. Marami tayong sardinas. Ready. Ito yun yung mayora niya. Masarap ng ano? Ang palaya. Yes, hindi siya ano, Ay. mapait. Sili din, oh. Ay! Guys.
Sarap. Ang hang. Ang hang. Meron pa siyang talong. Meron. Ito. Thank you. Okra. Sarap. Mm. Singlay nasin ni madam. Yaman. Sarap ng okra. Ang hang. Excuse me. Sige natin dyan. Sarap lang ba? Ang taba ng mga bangus niya. Alasa lang at tsara yung kay. Ng palaya na. Atsara? Parang binuro. Parang preso lang kasi. Hindi sila makain. Yung mga pa na lasa. Okla.
Masarap, walang lasa. Lasang okra. Madulas. Tinik. Ayaw mo na. Kakapi ako. Kape. Sarap. Grabe, sarap. Ayan, happy birthday kay camera woman natin at saka yung editor natin at saka si Cousin ng Kablen ang nagluluto ng mga pagkain natin na minumukbang. Ayan, Happy birthday sa inyong dalawa. Yan. Kambal po sila. Sabay. Kaya siyempre, sabay sila ng birthday. Happy birthday! Yan. More videos and mukbangs to come. Yan. Nag-celebrate tayo. Hindi na natin sila na-picture. Kaya nag-celebrate tayo. Ay, mga foodie, ingat po tayo ha. Maulan, tsaka kanina mahangin Kumukulog-kulog pa. Kumukulog-kulog pa. Huwag na lang po tayong lumabas kung malaki po yung tubig. At kung malaki naman yung tubig, magsilikas na lang po kayo. Pumunta po kayo sa matataas na lugar. Yan, mag-evacuate na po kayo. Huwag na po nating hintayin pa na may mangyari pa po sa atin. Yes. At syempre, wag din po natin kalimutan magdasal. Yan, magdasal tayo kay Papa Jesus na sana tumila na yung ulan at umaraw na. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ng PPN. And ipunin pa po natin yung mga shoutout. Mag-comment na po kayo. Sa next mukbang, mag-shoutout na po tayo. Ayan. Shoutout sa inyo lahat. And syempre mag-subscribe na po ay sa namin sa YouTube channel at sa Facebook page. Ayan, page. Mag-follow na po kayo, mag-like and mag-share na din po kayo na mag-comment. Ayan siya. Thank you so much po. Shoutout kay Ate Kai. Nandito sa ibaba, nagbibigay ng tissue sa akin. To. Yes, makapudibis. Adi kami punteha gametong. Ako, konti lang. Manyaman kasi maguli. Oo nga. Ang ganaki ng video makapudibis. Kita-kits sa susunod na po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mga